Ayun na nga mga kalapatid, no? Sa ibon natin mga kalapatid, no? Pag medyo langanin siya mga kalapatid, no? Galing sa ano, mga kalapatid, siguro baka kahit magsaklay na lang siya mga kalapatid, no? Maglalakad na lang mga kalapatid, no? Yun ang pinakamalapit na ibon mga kalapatid. Kapag umuwi na nakasaklay lang mga kalapatid, no? Matigas yan mga kalapatid. May pagmalaki natin yung mga kalapatid. Karangalan yung kalapatid. Mga kadongs to, so ito na nga mga kalapatay. Sorry. Ito na mga kalapatay, no. So andito tayo ngayon mga kalapatay sa ano. Andito tayo sa ano kay Ekong Lop mga kalapatay, no. So Lop, visit na rin tayo mga kalapatay. Yung mga kalapatay, no. Mayroon tayong dadalahin dito ng ano mga kalapatay. Yung mga kalapatay, nanghiram tayo ng materialis kay Ekong mga kalapatay, no. At yung mga kalapatay, wala pa siya mga kalapatay. Ayun yung mga kalapatay, dito tayo sa ano sa kay Ekong Lop mga kalapatay. Oh, yun nga mga kalapatid, no. At yun nga mga kalapatid, no. Susubukan natin mga kalapatid yung ano, yung oh, mga kalapatid, kay isang clutch lang mga kalapatid, no. Subukan natin yung kay Ekong Loop mga kalapatid. Subukan natin yung mga anak nung sa kanya mga kalapatid, no. Ayun na kasama si Jojo. Siyempre, may mga kasama pa tayo si Loop Francis Loop mga kalapatid. Si Francis Loop mga kalapatid, ito nga na. Ito yung ano. Ito nag-champion na ano mga kalapatid, no? First na Angeles mga kalapatid. Sa puling mga kalapatid, kung nailasin niya mga kalapatid, no? Yung poging na yan. Ayun yung mga kalapatid, no? Ayun. Bili-bili na mga ano. Ayun yung mga kalapatid, no? At mega shoutout sa baby brothers mga kalapatid. Sa Team Aswang mga kalapatid. Doon lang yung sa Kaubil mga kalapatid. Bili-bili na baka mabusan. Ayun yung mga kalapatid, no? Sa kapaan ng ibon mga kalapatid, mahina tayo dyan. Pero yan mga kalapatid na si ano pala mga kalapatid na si Prince Lap mga kalapatid. Pag kumapa ng ibon yung mga kalapatid, pag sumalat yan mga kalapatid, no? Veterano mga kalapatid. Halatang babaero mga kalapatid. Babaero mga kalapatid, no? Mahilig yun sa ano yung sa ayun nga, ano sa'yo mo? Shoutout sa bagong asawa. Shoutout sa bagong asawa. Pag ito na pa rin nakasawa mo, yari ka. I-upload ko lahat to. Ay nga, mega shoutout sa asawa ni ano. Mega shoutout sa asawa ni ano, ni Top Princess Love. Kasi bukas yung maghihintay ng ibon eh. Bukas ay magkakwa. Bukas siya yung magkaalak bukas niya. Sana bukas, yun nga, wala pa rin pagbabago ng look natin. Wala pagbabago ng lipad ng mga ibon natin, no, kasi bukas mga kalapatid, no, medyo malayo na mga kalapatid. At yun yung mga kalapatid, no, yung ibon natin mga kalapatid, no, iisa na nag-aarga natin mga kalapatid. Kasi yung dalawa mga kalapatid, hindi na nakauwi isa kanina mga kalapatid. Talagang sobrang ano talaga mga kalapatid. Sobrang saya talaga mga kalapatid. Pero yung mga kalapatid, yung nakauwi mga kalapatid, sobrang pagod na talaga mga kalapatid. Hindi na kaya mga kalapatid. So yun yung pinahinga na natin mga kalapatid, no. At yun, si Pilay mga kalapatid, no, wala pa talaga mga kalapatid. Pero mga kalapatid, no, patuloy tayo maghihintay mga kalapatid. At feeling natin talaga mga kalapatid, no, uwi pa rin talaga yung mga kalapatid. So yun na mga kalapatid, no. At syempre mga kalapatid, tapos na kami sa loop visit dito kay Ekong mga kalapatid, no. At yun na mga kalapatid, no, at sorry. Magtatalbak na kami mga kalapatid sa KFC mga kalapatid. At papunta na kami ron mga kalapatid, no. At yo, what's up mga kalapatid. So yun na, magandang gabi mga kalapatid. So ito na mga kalapatid. At ito mga kalapatid na mag-load na naman tayo mga kalapatid, no. At yun nga mga kalapatid, no. At masamang balita mga kalapatid, kasi yun nga mga kalapatid. Sa tatlo natin mga kalapatid, no, iisa lang yung nakauwi sa atin mga kalapatid. At yun nga mga kalapatid, wala na mga kalapatid. Iisa na lang talaga mga kalapatid. At yun yung mga kalapatid, yung isa natin mga kalapatid, nakauwi kayo na mga kalapatid, pero tagilid talaga mga kalapatid. Hindi kaya mga kalapatid. At yun yung mga kalapatid, no, Rosario La Union tayo mga kalapatid, hindi mo sumagot din, no. Rosario La Union mga kalapatid, super layo na talaga mga kalapatid, no. At yung sipong natin mga kalapatid, nag-iisa na lang talaga yung mga kalapatid. At sana mga kalapatid, no, 158 kilometers distance mga kalapatid, super layo na talaga mga kalapatid. At sana mga kalapatid, yung nag-iisang sipong natin mga kalapatid, at sana talaga mga kalapatid, no, makauwi pa talaga siya mga kalapatid. Kasi nga mga kalapatid, no, nag-iisa na lang talaga siya mga kalapatid. At yun nga mga kalapatid, at pag nawala siya mga kalapatid, mawala na yung vlog ko mga kalapatid.
At yun yung mga kalapatid, no? Mega shout out sa lahat ng member ng KFC mga kalapatid sa likod mga kalapatid, no? At yun yung mga kalapatid, no? At yun yung mga kalapatid, sana sa sibong natin mga kalapatid. Umuwi pa siya mga kalapatid dahil nga mga kalapatid, no? Yung panlaban natin next year mga kalapatid, itlog pa lang mga kalapatid. Inipisa pa namin mga kalapatid. At yun yung mga kalapatid at magkita tayo mga kalapatid, no? At yung nag-iisang ibon natin mga kalapatid na sibong mga kalapatid, isalin natin sa ano mga kalapatid, isalin natin sa pooling mga kalapatid para maging legit siya mga kalapatid. Legit fighter mga kalapatid. At yun yung mga kalapatid, no? Mega shoutout sa lahat ng member ng KFC. Ayun nga, oh. Meron din mga kalapatid na meron din mga kalapatid sa likuran. At yun yung mga kalapatid na maghintay tayo ng talpak mga kalapatid dahil nga mga kalapatid na maraming tao ngayon mga kalapatid. Ayun, maraming tao mga kalapatid. At yun yung mga kalapatid na masyadong maaga pa mga kalapatid, no? At anong oras ba ngayon mga kalapatid? Tingnan natin. Time check. Ayun mga kalapatid na 7:41 mga kalapatid. At yun yung mga kalapatid hanggang alas 9 ito mga kalapatid. At marami pang magtatalpak mga kalapatid, no? At dahil nga may pooling ngayon mga kalapatid, maraming malalakas na ibon ngayon mga kalapatid. Ayun na mga kalapatid, no? At ito tayo ngayon mga kalapatid. At mayroon dito mga kalapatid na training box mga kalapatid. Talaga napakaganda mga kalapatid, no? Sa APR aluminum loop mga kalapatid. At yun yung mga kalapatid, no? Talagang 2K mga kalapatid. Napakaganda na magiging training box nyo mga kalapatid. At yun yung mga kalapatid, no? Para sa mga jet fighter nyo mga kalapatid. At yun yung mga kalapatid, no? At mayroon pang 8, pang 12, at pang 15 mga kalapatid na ano mga kalapatid. Depende sa order nyo mga kalapatid, no? At ito mga kalapatid, no? Ayun mga kalapatid, no? Ay, kung nakikita niya mga kalapatid, oh. Ay mga kalapatid, napakaganda na ito mga kalapatid, oh. Hindi nga lang siya fold mga kalapatid, pero mga kalapatid, napakaganda na ito mga kalapatid, oh. At yun nga, mega shoutout sa ano, sa APR aluminum block. Ayun nga mga kalapatid, oh. Kung gusto yung order mga kalapatid, APR aluminum block mga kalapatid, oh. At kontakin nyo lang ako mga kalapatid. At syempre mga kalapatid, ida-direct natin sa APR aluminum block mga kalapatid. At yun nga mga kalapatid, oh. At dito yung natin mga kalapatid, no? Dito yung mga tropa natin mga kalapatid. Nasa gilid-gilid lang sila mga kalapatid, no? Yun yung mga kalapatid, no? At marami tayong tropa na rito mga kalapatid, no? Dito sa EPSA mga kalapatid, no? At yun nga mga kalapatid, dahil nga sa ano mga kalapatid, pooling ngayon mga kalapatid, no? Sobrang daming tao talaga mga kalapatid. At yun nga mga kalapatid, no? Ako lang maingay dito mga kalapatid. Wala ibang maingay rito mga kalapatid. Ako lang. Tanging nag-iisang ako mga kalapatid. Wala nang iba mga kalapatid. Kasama ko pa yung ano ko. Hello. Magdadalbak rin to mga kalapatoy. At yun na nga mga kalapatay, no. Madami na nagtalpak kayo dito mga kalapatay, no. At maabuti tayo ng siyam-siyam rito mga kalapatay. Sobrang tagal talaga mga kalapatay dahil nga sa pooling ngayon mga kalapatoy. At yun nga mga kalapatay, no. Yung jet fighter natin mga kalapatoy, palalagyan natin ng tag mga kalapatoy para maging professional fighter na siya mga kalapatoy. At ayun nga. Ayun nga mga kalapatoy, sa dami ng tao rito mga kalapatoy. May shoutout kayo dito. May shoutout kayo. Ayun nga mga kalapatoy, mayroon tayong tropa rito mga kalapatoy. Dami ng tropa rito mga kalapatoy. At yun nga mga kalapatoy, no. At marami talaga mga kalapatoy. Dito mga kalapatoy, no. KFC lang sa Kalam mga kalapatoy. Sobrang dami na nag-ano mga kalapatoy. Sobrang dami na nag-load mga kalapatoy, no. At yun nga sa atin mga kalapatay, no. Ibilangin natin mga kalapatay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14 tayo mga kalapatay. Ito mga kalapatay. Mega shoutout. Shoutout kay Kalaboy Boy. Kalaboy Boy. Kalaboy Boy. Kalapatoy. Mega shoutout sa'yo. Kalaboy Boy. Tagasan ba yun? Oy, sa Team Pader. Ano niya? Team Pader mga kalapatay. Sa Kalam mga kalapatay, no. Malalakas yung mga Team Pader ng mga kalapatay, no. So yun na nga mga kalapatay, no. At yun yung mga kalapatay, no. At sobrang layo pa talaga ng natin mga kalapatay. Sobrang layo pa talaga ng mga ibon natin mga kalapatay, no. At yun yung mga kalapatay, patuloy tayo maghihintay mga kalapatay, no. At yun yung mga kalapatay, mayroon tayong kalapatay rito na gusto mag-shoutout mga kalapatay, no. At yun mega shoutout kay Shoutout kay Joy Miranda. Saka lang. ano nga, Joy Miranda. Joy Miranda, yun nga, mega shoutout ng Joy Miranda. Fighting sa Kalam, yung mga kalapatay. Yung mga kalapatay, no, ating ibon nila mga kalapatay na isali din sa pooling mga kalapatay, no. At yung mga kalapatay sa lahat ng sali ng pooling mga kalapatay, no. Pa-umpisa pabati ng mga kalapatay. Congrats sa inyo mga kalapatay. Sana naman mga kalapatay, no, matalo nyo ako.
Ayun mga kalapatid na sinali natin yung siya natin mga kalapatid. Sinali natin sa ano, tawag nga. Ayun sana mga kalapatid na si Blue Tag natin mga kalapatid no. Yun nga mga kalapatid, magiging legit na fighter na siya mga kalapatid, magiging ano mga kalapatid sa ano success na siya na fighter mga kalapatid kasi yun nga mga kalapatid no. Kaya salin natin sa pooling mga kalapatid, yun nga mga kalapatid. Nag-iisa na lang ibon natin mga kalapatid. Sana makalapatay si Blue Tag natin mga kalapatid. Young bird mga kalapatid, 3 months mga kalapatid no. At sana makauwi pa rin siya mga kalapatid. Nag-iisa na lang at sobrang ano talaga mga kalapatid no. Sobrang tagal talaga ng pila ngayon mga kalapatid no. At yun nga mga kalapatid no. Kung nakikita niyo yung pila na yung mga kalapatid no, mula dito hanggang doon sa dulo mga kalapatid. Ayun nga mga kalapatid no. Sobrang malalakas sa mga ibon na ito mga kalapatid kasi iisalin nila sa pooling mga kalapatid. At yun nga mga kalapatid, yung sa atin mga kalapatid nakapila rin dito mga kalapatid no. Ayun ko nakikita itong pila na ito mga kalapatid no. Yun yung mga kalapatid. Ito yung isasali sa pooling mga kalapatid. Ito yung mga jet fighter mga kalapatid oh. Ito sali niya ito mga kalapatid no. At yun yung mga kalapatid no. Mukhang matagalan pa tayo mga kalapatid. At yun yung mga kalapatid no. Si Jojo mga kalapatid. Andun mga kalapatid. Naghihintay lang mga kalapatid. Siguro mga kalapatid no. Mayroon na tayong pampito mga kalapatid. Yun yung mga kalapatid. At syempre mga kalapatid no. Hintay na lang tayo mga kalapatid. At baka hintayin pa ng iba. Yo! Yun na ano! Di masong mga kalapatid ng Howville mga kalapatid. Ito nga mga kalapatid si Top Princess Love mga kalapatid no. Ayun mga kalapatid, timasong ng ano mga kalapatid, timasong ng Howville mga kalapatid, yung mga kalapatid no. Siyempre mga kalapatid no, at timasong mga kalapatid, sa kalam mga kalapatid, malakas na malakas mga kalapatid. At yung mga kalapatid no, at ito si Top Princess Love mga kalapatid, at ito yung Two Brothers mga kalapatid no, BB Brothers mga kalapatid, at yun yung mga kalapatid no. At bukas mga kalapatid, siyempre mga kalapatid, Wala na tayo kalapatid. sa Team Howville mga kalapatid, palakasan kami ng ibon mga kalapatid. Siyempre mga kalapatid no, mas malakas yung ibon ko mga kalapatid. Wala, di obre yung mga ibon na mga kalapatid. Shoutout mga kalapatid. Ayun mga kalapatid no, ito nga mga kalapatid no. Marami tayong mga tropa din mga kalapatid no, mga kalapatid team mga kalapatid no. Yung mga otutin na kilala yung loop natin, yung mga natin channel natin mga kalapatid. Pero mga kalapatid no, please naman mga kalapatid, kung mapada kayo sa channel natin mga kalapatid, huwag nyo kalimutan mag-subscribe tapos i-hit yung notification bell para mag-update kayo sa nating mga video. Ayun na mga kalapatid no, at mega shoutout sa lahat ng member ng KFC. Mga kalapatid no, wait. At yun mga kalapatid, at ito mga kalapatid no, member ng aswang mga kalapatid, may shoutout down. May shoutout daw. So ito yung mga kalapatid. Sino shoutout mo? Shoutout kay Manggit. Ang ano, Lockman, YouTube Princess. Shoutout mo, sino si Manggit? Sino si Manggit? Sino? Shoutout guys. Sabi mo shoutout dyan sa mga Team Dagit. Wala, mahina yung bata nyo. Shoutout dyan sa asawa ko. Shoutout dyan sa magkatak bukas. Yung team dagit na malapit. Gusto marinigan. Shoutout sa mga Team Dagit dyan. Baka kami sa mukha yan. Shoutout sa lahat ng team dagit dyan. Hindi ko shoutout sa inyo. Pag nakita ko kayo, panisyahan tayo. Ano, at syempre, abang-abang na tayo mga kalapatid. Yo, what's up mga kalapatid? So ito mga kalapatid no? Ito naman yung Team Durian mga kalapatid. Nag-iingay mga kalapatid no? At yun yung mga kalapatid sa Team Durian dito. Ayun nga mga kalapatid no? Sa dami ng Team Durian dito mga kalapatid. At yun yung mga kalapatid. Sa kalam mga kalapatid. Yun no? May mga member ng KFC mga kalapatid. At yun yung mga kalapatid na nawawala sila mga kalapatid. Ayun yung mga kalapatid na kitago mga kalapatid. At yun yung mega shoutout sa lahat ng Team Durian dito mga kalapatid no? Dito lang sa EPSA mga kalapatid. Yung Team Durian ng mga kalapatid, may tickets yan mga kalapatid. Pag tinama ka sa ulo mga kalapatid, bukol ka talaga mga kalapatid. At yun yung mga kalapatid no? Sa lahat ng member ng Team Durian dito sa EPSA mga kalapatid, mega shoutout. At ito mga kalapatid, may tropa tayo rito. Ito, tala masabi mo. Sino gusto mo shoutout? Sino? Hindi sila magdalang mag-shoutout. Sana raw yun, yung malakas yung mag-load na mag-shoutout. At yun yung mga kalapatid na sa lahat ng member ng KFC mga kalapatid na mega shoutout sa inyo no. At yun yung mga kalapatid. Yun yung mga kalapatid. Hanggang dito lang ito mga kalapatid na. Siyempre mga kalapatid. Bukas mga kalapatid na. Abang-abang tayo mga kalapatid. Oy! So yun na nga mga kalapatid no. At si Two Princess Love mga kalapatid nagtatalpak siya ulit mga kalapatid no. At ito yung ano niya mga kalapatid. Ito yung ibon na yun mga kalapatid. Yung ano yung nag-first nung nakaraang pooling mga kalapatid no. At yun na nga mga kalapatid. At
Yun nga, sinali uli sa puling mga kalapatay. At syempre sa atin mga kalapatay, itatalpak din natin mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay, isali din natin sa puling mga kalapatay. At para maging satisfied fighter na yung netoy natin mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay, sobrang lit lang talaga niya mga kalapatay. Tinatalpak ni Jojo mga kalapatay, no? Ito ang mga kalapatay, no? Ayun nga mga kalapatay, sobrang late talaga ng ibon yan mga kalapatay, no? At sobrang young bird talaga mga kalapatay, no? Ayun mga kalapatay, oh. Nakikita niyo mga kalapatay, oh. Ayun mga kalapatay, no? At tumitibay pa talaga siya mga kalapatay, no? At umuwi pa talaga siya mga kalapatay, no? At sana naman mga kalapatay, itong last toast na ito mga kalapatay sa Rosario mga kalapatay, no? Sana makauwi pa rin siya mga kalapatay. Okay lang kahit di tayo manalo sa puling mga kalapatay. Ang pinaka-importante mga kalapatay, no? Makauwi pa rin siya mga kalapatay. Yung mga kalapatay, no? Yung mga kasama niya mga kalapatay, no? Last toast nung sa Binalonan ba yung mga kalapatay. At yung mga kalapatay, kanina lang nakauwi mga kalapatay. At sobrang hina na talaga mga kalapatay. Hindi na kinaya mga kalapatay. At siya lang yung nakauwi mga kalapatay na maaga mga kalapatay. Kaya yung mga kalapatay na magiging fighter na siya mga kalapatay. Kakabitan na siya ng sticker mga kalapatay. At sana naman mga kalapatay, no? Magiging sana makauwi siya mga kalapatay. Sana makauwi siya mga kalapatay. Dahil birthday ko mga kalapatay. Sana pa birthday gift na lang mga kalapatay. Ayun na mga kalapatay, no? Sa ano, yun na. Nilagyan na ni Boss Just ng sticker mga kalapatay. At yun na nga. Sagad mo rin Jo. Bunga nga Jo. Sagad bunga nga Jo. Ayun na mga kalapatay, no? Sagad mo na sa bunganga, idikit mo na rito. Baka idikit pa ng iba. Ayun nga mga kalapatay, no? Sa dami nang nagtatalpak talaga mga kalapatay, no? Sa dami nang sumali sa puling ngayon mga kalapatay, no? Malalakas na ibon lahat na nagsilabasan ngayon mga kalapatay. So yun na nga mga kalapatay, no? At syempre mga kalapatay, uwian na tayo mga kalapatay. At bukas mga kalapatay, makabaw na tayo uli mga kalapatay, no? Sana naman mga kalapatay, no? Uwian pa tayo ng isang ibon natin mga kalapatay. At ayun na nga mga kalapatay, nag-iisang ibon na lang talaga natin mga kalapatay, no? Pag di pa siya umuwi mga kalapatay, wala na tayong vlog mga kalapatay. At yun na mga kalapatay. At syempre mga kalapatay, no? Tatapusin na natin mga kalapatay. At syempre mga kalapatay, see you tomorrow mga kalapatay. At kita-kits tayo uli mga kalapatay. So once again mga kalapatay, so yan, welcome back mga kalapatay. At syempre mga kalapatay, no, andito tayo sa mga tropa natin ngayon mga kalapatay. Tropa tigasin mga kalapatay, dito na sa Kaubilyan mga kalapatay, no. Ito mga kalapatay, kung nakikita yung mga pagmumukhang yan mga kalapatay, no. Ito yung mga ano, mga wasalak mga kalapatay. Walang sawa sa alak mga kalapatay. Kung nakikita, mga kalapatay, matitigas yan, malulupit yan. Mas lalo na ito mga nakablo na ito mga kalapatay. Yan, kasangdos mga kalapatay, sisiw. Panis yun mga kalapatay. At yun naman mga kalapatay, no. At syempre mga kalapatay, kakarating lang natin mga kalapatay, galing sa talpak mga kalapatay. Talpak ng ibon natin mga kalapatay. At yung mga kalapatay, no, syempre mga kalapatay, bonding with my friend, together with my friend. Bagus yung bigyan. Morning mga kalapatoy. So yun na nga mga kalapatoy, no. Rosario La Union tayo ngayon mga kalapatoy. At yun nga mga kalapatoy, sobrang layo talaga mga kalapatoy, no. At yun nga mga kalapatoy, no, kahapon mga kalapatoy, nung last toast mga kalapatoy na ano mga kalapatoy, no. Yung dalawa natin mga kalapatoy, hindi nakauwi mga kalapatoy. Pero kahapon mga kalapatoy, isa mga kalapatoy, yung nga nakauwi mga kalapatoy, pero bagsak na yung katawan mga kalapatoy. At yun nga siya mga kalapatoy, mga kalapatoy, diba pakita natin mga kalapatoy, pero si Pilay mga kalapatoy, wala pa mga kalapatoy. Yung nga mga kalapatoy, no, stock bird na sila mga kalapatoy. Kumbaga papalahian na natin sila mga kalapatoy. I-breed na natin sila mga kalapatoy, baka i-breed pa ng iba mga kalapatoy. At yun nga mga kalapatoy, no, 158 kilometers air distance mga kalapatoy. Tama ba? Sana, Rosario. Oo, layo nun mga kalapatoy. Yun yung mga kalapatoy, no? Yung netoy natin mga kalapatoy, yung maliit natin na jet fighter mga kalapatoy, no? Isinali na natin mga kalapatoy sa ano mga kalapatoy. Isinali natin sa puling mga kalapatoy. Malay mo mga kalapatoy, makachamba mga kalapatoy, no? At kung makachamba yung mga kalapatoy, pesta na mga kalapatoy, ipapasara namin yung hawbil. Yun nga mga kalapatoy, at syempre mga kalapatoy, no? At yun, umagang-umaga mga kalapatoy, no? Umagang kay ganda mga kalapatoy. At eto na nga mga kalapatoy, mag-abang-abang na tayo mga kalapatoy. At makaabangan pa ng iba. At isang mabilisang shout out mga kalapatoy. At eto mga kalapatoy, no? Kanino? Michael Makayanan, pasat out ulit idol. Sa next video mo from Villasis, Pangasinan. Happy fly. Galing ng basa na ito mga kalapatoy, no? Parang grade 2.
Ganito dapat yun, oh. Yan, mega shoutout kayo, no, Michael Makayanan, no. At yun, maraming salamat sa inyong dalawang mag-asawa. Kung mag-asawa man kayo, Michael Makayanan at yung isang Makayanan pa isa. Maraming salamat, no, idol, na sa support ng vlog namin, mga kalapatay, no. Support ko talaga. Maraming salamat. Meron tayo, no. Meron tayong supporter dun sa sa Villasis, yun. Mega shoutout sa lahat ng taga Villasis. Ito pa, Ito pa, no. Jason Leno. Always pa-shout out sa mga vlog mo, idol. Ayun, ang galing talaga na ito, no. Jason Lino dyan, no. Mega shoutout, always present sa mga vlog mo, idol. Thank you. Maraming salamat, idol, no. Ito Jason pa, Lino. kay Mark Flores, pa-shout out. Next vlog, Ivan Loop. At kay Pag Loop. Ayun. Mark Flores, mega shoutout sa iyo, no. Mega shoutout kay Mark Flores at pa-shoutout idol sa Ivan Loop. Yan, Ivan Loop at kay Pabs Loop. At yun na nga, mga kalapatay, no. At hanggang dito na lang ito, mga kalapatay. At syempre, mga kalapatay, nakaabang na tayo, mga kalapatay. At makaabangan pa ng uli ng ibang mga kalapatay, no. First na tayo. Mega shoutout sa lahat ng member ng KFC, sa mga lahat ng gwapo dyan na katulad ko. Tulad niya. Kami lang ang gwapo. Baka. Ayun na nga, mga kalapatay. Abangan na natin. So yun nga, mga kalapatay, no, 7:24 na, mga kalapatoy. At yun nga, mga kalapatay, no, binitawad dun sa mga kalapatoy sa Rosario, La Union, mga kalapatoy. Binitawan yung mga jet fighter natin dun, mga kalapatay, no, 6:58 mga kalapatoy, 6:55 ganyan, yung ganung oras, mga kalapatay, binitawan sa sa Rosario, La Union, mga kalapatay, no. At yun nga, mga kalapatay, no, 158 kilometers air distance, mga kalapatay. Sobrang layo talaga, mga kalapatay. Yung nga, mga kalapatay, nakasali sa pooling yung mga natin, mga kalapatay. Yung isang jet fighter natin, mga kalapatay. Sana nga, mga kalapatay, no. At ito, mga kalapatay, isang malakas na jet fighter, mga kalapatay, oh. Ayan, mga kalapatay, oh. Parang wala lang talaga dala, mga kalapatay. Ang lupit nito, mga kalapatay. Sakalam talaga ito, mga kalapatay, no. Ayan na nga, mga kalapatay. May mga rumoronda na, mga kalapatay, oh. Ay, mga kalapatay, kung mga nagpaparonda, mga kalapatay, panggulo, mga kalapatay, no. Minsan nakakalito yung mga ganyang ibon, mga kalapatay. Si Kedong excited na rin, mga kalapatay, oh, yun, oh. Nagwawalis, mga kalapatay, oh. Kaya gusto niya kasi, mga kalapatay, no, pagdaan ng ibon namin, mga kalapatay, malinis tindahan, mga kalapatay, no. Yan ang gusto ni Kedong. Ayun na, mga kalapatay, no. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ayun na nga, mga kalapatay, no, sa ibon natin, mga kalapatay, no. Pag medyo langanin siya, mga kalapatay, no, galing sa mga kalapatay, siguro baka kahit magsaklay na lang siya, mga kalapatay, no. Maglalakad na lang, mga kalapatay, no. Yun ang pinakamalapit na ibon, mga kalapatay. Kapag umuwi na nakasaklay lang, mga kalapatay, no, matigas yan, mga kalapatay. May pagmalaki natin yung mga kalapatay, karangalan yung kalapatay. Okay na yun, mga kalapatay, basta makauwi lang. Malapit talaga, mga kalapatay, ibon natin, mga kalapatay, no. Yung si Pilay, mga kalapatay, magsasaklay yun, promise. Kaya bakit ako sa inyo, mga kalapatay. At yun yung, mga kalapatay, no, ang lakas ng sounds dito, mga kalapatay, baka makapiright tayo, mga kalapatay. Ayun na nga, mga kalapatay, no. Ito na yung mga palahi ko, mga kalapatay, oh. Ayun na, oh. Mga batcher, mga kalapatay, mga pasukin. Ay, mga kalapatay, oh. Yan ang masarap iagis sa, no. Iagis sa sapa. Yun nga, mga kalapatay, no. Time check tayo, mga kalapatay, 8:24, mga kalapatay. At yun nga, mga kalapatay, no. At malamang, mga kalapatay, konting oras na lang, mga kalapatay. At dito na sila, mga kalapatay, no. At yun nga, mga kalapatay, na sa GC natin, mga kalapatay, wala pa naman nag-send ng mga photo ng ibon, mga kalapatay. At yun nga, at patuloy tayo maghihintay, mga kalapatay, no. Time check, mga kalapatay, no. 8:43. Ito na, may paparating, mga kalapatay, no. Ito, mga kalapatay, nagmamadali, oh. Ayun na nga, mga kalapatay, no. At yun, makaka-copyright tayo sa sunset, mga kalapatay, no. Rikop, kita. Ayun na. Sorry. Niaso kasi, mga kalapatay, no. Hello, mga kalapatoy. Tagilid yung laban namin. Nauubos na yung mga kalapatoy namin. Walang umuwi. Kaya, hintayin natin yung ano na to. Mga bagong, baka ito ikarga namin yung bago, oh. Tingnan nyo, mga kalapatoy. Tayo na. Ano, mga kalapatoy? Pwede pa ba yan? Parang hindi na naman nakaabot sa dulo to, mga kalapatoy. Ano na ikarga natin? Ha? Wala, hindi umabot sa dulo yung ano namin, karga. Hindi kinaya. Kaya okay lang kung magkarga kami ulit ng ano, panibago. Manupit. Ano lang kayo po, abang na lang pag karga namin ulit. Wala na ngayon eh.